Martin pa dun sa akin di ko di sa anak. Okay. Sino nagsabi? Kaya na pa. BBB. Tayo, BBB. Big Brothers. So, our next intermission will be 9 and Huwag ka na mamalo. the PBB team. Jasmine! Ay, yung ilagay niyo sa basurahan, guys. Yung mga puto lang naman, lagay sa basurahan. Kain na tayo. Kunin mo yung kanin doon. Sa bak. Kain na sana. Dapat pamagano.